Hi mga moms! Gandang gabi sa inyo lahat. Ayan, for today's video, mag-i-impake na tayo dahil road to Singapore na tayo! Ayan, so magkita-kita tayo dyan sa mga nasa Singapore. See you there. So sana matulungan niyo rin ako na mapuno ang ating maleta. Char. Hindi. So sana magkita-kita tayo dyan. Gusto rin namin kayo ma-meet in person. Especially those followers, friends, no? Na lagi nanonood sa amin. So gusto namin kayo makakwentuhan. Dahil dyan, samahan ninyo akong i-impake o ilagay dito sa aking maleta kung ano nga ba yung mga dinadala ko during my international trip. Wow! Okay, so simulan na natin ang pag-impake. Siyempre, hindi mawawala dyan yung ating mga damit. Na? So, marami akong nilagay dito ng mga damit. Mga target na damit na pwede ko madala. So mamaya, pag pipili-pilihan ko siya, pag sumobra siya sa bigat, automatically, i-out natin siya. Hindi natin siya pwede i-assign. Ito yung susuotin ko. Ito nga pala yung nabili namin ni Diva dun sa, nung napadaan kami sa dyan sa market. So ito yung susuotin ko. Para makatayin ko yan. Ganun. Okay. Then, syempre, hindi mawawala yung ating mga magic dress. So, gusto ko mag-dress. So, may favorite dress. So, ang technique na naman dyan, hindi naman kailangan perfect yung pagkakatupi. Though yung iba ganun kasi. Ako hindi naman. Importante lang, mai-roll ko siya. Medyo mapalit ko yung size niya. Para na sa ganun, marami akong malalagay. By the way, 7 kilos lang yung ating bagahe. No? So, sana mapagkasya natin. Yan. So, meron akong mga at least siguro mga 5 dress para everyday kada vlog and videos. Iba-iba yung outfit natin. So, ito pinag-iisipan ko kung dadalhin ko to kasi this is a casual dress na kita yung balikat ko. Pero feeling ko halata yung puson ko dito. So, pag-isipan natin yung dadalhin ko. So, I also have this one. Nabili ko sa Okay Utang. Diba? Madadala natin sila sa Hong Kong. So, pwede ko siyang partneran ng leggings or maong. Meron pa akong isa pang dress. Yan, na pwede natin yung suotin. Sa pag-iikot doon. Diba? Kaya dyan sa Singapore, nako, abangan nyo kami dyan sa Merlion, sa Garden by the Bay, sa Cloud Forest, yan. Universal Studio, of course, full day kami dyan. Yan ang mga gagawin namin. And Sentosa, sa Sentosa na, kaya ako nagdala ng panligo kasi we're planning na maligo doon sa Adventure Cove. Para sa siya. So, meron din ako mga cyclings, of course, na big bed extra. At yung kay Gwen, kasi pinabitbit niya sa akin. Gawa na wala siyang panligo. Magaganap yun ng 3rd day. Yung Sentosa. Ang first day namin city tour. So, ang first day, magpupunta kami sa Merlion. Tapos, Marina Bay. Magre-river cruise kami, syempre. Tapos, after river cruise, ay mag-ano naman kami. Magpupunta naman kami sa Garden by the Bay. Maghapon na yun hanggang maggabi, hanggang magdilim. So, nandiyan kami sa, ano ba yun? Dun sa Cloud Forest at saka sa Flower Dome. Hi, ma'am. Kung bakit alam ko kasi ako po yung kausap ni ate na nag-ayos ng aming itineraries. So, after nun, aabuti kami ng dinner, ay ng gabi, kasi hinihintay namin yung liwanag daw, yung lightings na gabi, yung Garden by the Bay. Then after that, diretso kami doon sa street food ng Newton. Diba? Kaya abangan nyo kami dyan sa mga lugar na yan, mga ma'am siya, sinasabi ko sa inyo. Yan. So, after kung may ilagay yung aking mga damit, syempre, hindi naman mawawala dyan. Yung aking mga pasalubong sa mga imimit natin yung mga Pinoy. No? So, meron tayong pabitbit para sa inyo lahat. Nagdala po ako ng mga pouch, ng mga souvenir items mula sa Hinaguan Nature Park
and from the Social Planners World. So sana po magustuhan niyo itong aking munting regalo. Magkita-kita tayo dyan sa Singapore. This one, yung mga tote bags, so mga pwede natin ito ipamigay din sa inyo. So sana hindi ako mag-over sa 7 kilos na baggage. Anyway, pag-uwi naman ito sa mga. So magdagdala rin ako ng aking pang-hair para na sa ganun, medyo maayos yung ating buhok kahit nakapunta. May design. Nagdala rin ako ng sando, of course. Kasi sabi medyo mainit na daw yan. Then, hindi rin mawawala syempre ang ating mga pang-ikay. So, I have my toiletries. Yung toiletries ko na kay Nanay Waet. So, ngayon, meron ako rito toothbrush, toothpaste. I have my wipes. No? So, ilalagay ko siya sa aking toiletries na lagayan. And, of course, pang-kilay. So, at least malam pang-kilay. Pang-kilay na rin. At power bank. I-checkin ko kasi itong bagahin natin. So, ayan. Ayusin mo natin siya. Kayo mga nandiyan po sa Singapore, naku, sana po makita namin kayo ay mamit din po namin kayo in person. Huwag po kayo may lumapit, mag-approach. Kaya lang yun nga, iniisip din namin at iniwasan na baka mamaya hindi na magkagulo. Kasi syempre, alam niyo naman, maganda yung friend namin. Diba? Ang dami nang sisigaw. Cha! So, ayan. O, diba, ang cute ng aking anak. Ang cute ng aking toiletries. Nandiyan na yung aking toothbrush, toothpaste, mouthwash. At saka, wipes. Pero baka doon ko to sa ilalagay sa ano ko, sa bag para anytime na siya magamit. What else are the possibilities na pwedeng gawin? So bawal magdala ng mga metal and chuchuchuk na ano, baka kasi maharang tayo, no? Masita. So asal natin lang ang ating mga dadalhin. And of course, i-ready na rin natin yung ating mga tickets and itineraries na naka-print out na. So, para pag tinanong tayo sa immigration, ready na rin tayo. Okay? So, there you go. Magdadala pa rin ba tayo ng tuwalya, no? Meron na yung sa hotel. Oo, meron naman yung sa hotel. So, I guess, okay na to. Para na sa ganun, hindi rin masyadong crowded ang aking nalala. So, shoutout nga pala muna kay Vanessa at sa aking Road Trippers family for giving me this maleta. Kasi ito yung regalo nila. Regalo ni Vanessa sa akin nung Christmas sa aming lahat. Member ng Road Trippers. So, there you go. Shredding. Oh, ha? Ready na ang ating maleta going to Singapore! So, see you again sa inyo lahat dyan, mga moms. So, kung nagustuhan niyo itong video natin at kwentuhan natin, like, share, and subscribe to my YouTube channel, Ma'am Shi G. Ganun sa aking Facebook account. Uy, meron na rin pala ako sa TikTok. Follow nyo na rin ako, ha? Maraming salamat and see you there! Bye!